Hello guys! Magluluto kami ngayon ng beef samgyupsal. Okay. Proceed tayo dito. Magluluto ako. Ayan. Tawag dito? Oh, yan. Huli natin yan kasi mamaya na pagkakainin na. Lagyan natin ng konting chili flakes para masarap ng... Gusto ba? Chili flakes dami ako? Yun lang yung mga bata hindi makakain. Okay, haluin natin. Pag ano pa siya, medyo matabang, dagdagan nyo na lang ng kikoman para magkaroon ng ano. Kasi ano eh, tinatansya ko pa baka maalat. Diba? Hindi mo na kailangan pumunta ng ano, samgyupsal. Dito na lang sa bahay. Lapit na yan. Basta mawala ng mapula-pula. Oo nga. Kasi pag may itim siya, matigas. O, diba? Dalawang, hindi naman nagdalaw yung isang ano, butter.